Make sure ready lahat ng ingredients. Halika, pakita ko sa'yo kung paano nito mapapasarap ang pansit. Para huli mo rin ang shrimp syrup na gusto ng mga kids. Tara, simulan natin sa sahog. Boil pork for 10 to 15 minutes para lumambot. Then, maggisa ng onions at garlic. Isunod ang pork, chicken liver, at shrimp kasama ng onions at garlic. Isama lahat ng gulay at lutuin. Pagkatapos, itabi muna ang mga sahog. Magdagdag uli ng tubig. At para huling-huli ang shrimp syrup ng pansit, add Knorr Shrimp Cubes. Then, mix in soy sauce and pepper. Make sure na ihalo ang mga seasoning sa stock para mas ma-absorb sa noodles. Add the noodles. Para hindi maputol ang noodles, huwag masyadong gagalawin hanggang hindi pa ito lumalambot. We're almost done! Ihalo na lang ang meat at veggies na tinabi kanina. Then, cook for 1 to 2 minutes. Ta-da! Your special everyday pancit is now ready to serve. Kain na, kids! Wow! Pancit! Sarap! Huli! Huling-huli ang shrimp sarap!